Hi darling! Welcome back to my channel. It's me again, Tala. So for today's video, ang gagawin ko ay yung 2020 and 2021 sa aking mukha. So yan. Ay lalagay ko yung mga nangyari ng 2020 at yung mga inaasam natin sana na mangyari sa ngayong 2021. So yan. Kung gusto nyo malaman kung paano ko gagawin ang look na ito, just keep on watching. At kung hindi pa nakasubscribe sa aking channel, please subscribe to my channel and hit that notification bell para updated ko pa sa mga susunod pa mga video. So yun, dahil na gagawin ko muna yung aking base para tuloy-tuloy na tayo dun sa pinaka-focus ng look na to kasi medyo matagal siyang gawin para hindi humaba yung ating video. So, babalik ako kapag meron na akong base at saka kilay. So yun, dahil ito na yung aking base. So, itong part na to, ginawa ko na din yung usual na ginagawa ko sa eyeshadow kasi ito yung magiging 2021 na side at ito naman yung 2020 na side. Kaya dark ang ating kilay dyan dahil may purpose yan. So, mag-start na tayo sa pag-drawing muna ng outline. Gamitin ko itong brow gel, tinted brow gel para sa pag-outline natin. So, ayan, nakagawa na tayo ng outline. Ito na muna yung una kong gagawin. So, itong part na to, ito yung face mask na side. So, ang ginawa ko, naghalo ako ng face paint na white and blue. So, dahil wala na akong white, konti na lang yung nilagay ko. Kaya medyo dark pa din siya, pero titingnan ko kung mag-work. So, yan. Lalagay ko na siya dito sa part na to. So, yan, after nyan, isi-set ko siya ng blue eyeshadow. Gamitin ko itong blue na to. Para hindi siya mag-crease. So, ayan. Na-set ko na siya. So, lalagay naman ako ng white na lining dun sa may taas. Gamit ulit ako ng white face paint. So, tapos, isi-set ko ulit siya ng white eyeshadow para hindi din siya gumalaw. So, yan, na-set ko na siya. Magdodraw naman ako ng parang malinipis na line. Gamitin ko ulit itong mga natira pang blue sa kamay ko.
So, yan. Tapos, iseset ko ulit siya ng white naman. So, para hindi siya gumalaw. Gamitin ko tong brown eyeshadow para dun sa shadowing ng ating face mask. So, ayan. Tapos na tayo sa face mask. Ito naman ang next natin. Ito yung Taal Volcano. So, medyo pangit yung drawing ko. Pagpasensyahan nyo na. So, ang gagawin ko naman dyan ay pipaint natin siya ng or gamit na lang ako ng eyeshadow na gray. Gamit ako ng eyeshadow na gray. And then, pagaluin ko itong black and itong gray. Pagaluin ko sila. And then, lalagay ko siya dito. Gamitin ko to. So, ayan. Dagdagan ko pa siya ng black eyeshadow. So, ayan. Tapos na tayo sa part na to. Next naman tayo dito naman sa may bandang mata. So, ang gagawin ko naman dyan ay parang fire or apoy. So, gamit ako nitong, dahil wala akong yellow na eyeshadow, gamit ako nitong face paint na yellow. Gawin ko siyang base sa aking eyelids. So, gagawin ko isiset ko muna siya ng white eyeshadow para hindi siya mag-crease. At pag pinatungan ko na siya ng kulay, hindi siya gagalaw. So, then, gamitin ko itong red na to. Tingnan natin kung maglalabas siya ng kulay orange color. So, yan. Tapos na tayo sa ating eyes. And then, dito naman tayo sa part na to. So, mag-outline muna ako. Gamitin ko ulit itong brow gel na tinted brow gel. Ito yata pinakamatagal kong ginawa. Yan na yun, todo na yan. So, pasensya na kayo kung mga fan kayo ng sa mga fan ng Black Mamba. So, yan, ito lang nakayanan ko. So, pagpasensyahan nyo na yan. So, ang gagawin naman natin ngayon ay gamitan natin siya ng purple na violet na eyeshadow.
gagawin naman natin dito sa kabila ay ito yung ginawa kong outline. So ngayon, lalagyan na natin siya ng black eyeliner. Ayan. Dinrawing ko na lang siya off-cam kasi medyo nahirapan ako nang nakatingin ako sa ano. Hindi ko kasi makita yung salamin dito. Kaya, para ma-focus ko yung drawing. So, ang gagawin ko ngayon, naghalo ako ng face paint na yellow at green para maging medyo light green siya ng konti. So, ito na siya. Lalagay ko siya dun sa mga dahon-dahon, maliliit. So yan darling, this is the final look. So ayan ang aking ginawa. So kung hindi nyo mag-gets kung ano tong side na to, ito yung side ng ating simula ng 2020. Ito yung nag-start na yung coronavirus. Ito yung aking symbol niyan. So alam naman natin lahat na mula nung nagka-COVID-19 ay new normal na sa atin ang naka-face mask. Tapos January din nang pumutok ang ating Taal volcano. So ito yun. Ito yung part na yun. Tapos, yung taas naman nito, sa may bandang mata natin, yan naman yung bush fire na nangyari sa Australia. At ito, alam ko kilala nyo yan. Alam ko, familiar kayo sa symbol na yan. So, yun din yung mga panahon na namatay si Black Mamba. So, yan. Ito lang yung mga nag-flash sa mukha ko actually. So, sa dami-dami ng mga nangyari sa atin ng 2020. And then, sa side naman na ito naman yung 2021 na kung saan yan, ito, alam natin kung ano yan. So, sana soon magkaroon na tayo ng vaccine. Maging available na siya para sa mga, lalo na sa mga nangangailangan. Tapos, itong parang dahon-dahon dyan, symbol yan ng new beginning. So, parang bagong sibol na halaman na namumukadkad pa lang. So, sana, this coming 2020, itong mga susunod pang mga buwan ng 2020, pag-pray natin na sana maging okay na nga ang lahat, maging bumalik na tayo sa normal nating ginagawa dati, maging safe na ang lahat. So, yan. Ito yung nabuo ko ng 2020 versus 2021. So, sana maging okay na tayo this year. So, yan. So, yan, darling. Sana nagustuhan nyo ang video na ito at kung nagustuhan nyo, don't forget to like, share, and subscribe to my channel. Bye, darling!